Naroon nakatayo sa may pintuhan ang kaibigang si Diego, tinawagan niya ito at sinabing aakyat ng ligaw, at mukhang ayaw magpatalo ang kaibigan sa kanya, kita niyang halos hindi nito mabuhat-buhat ang life-size na teddy bear na dala. Grabe ang tili niya nang makita ang kasintahan, hindi niya ini-expect na ganoon ito kaagang manligaw, mabilis ang mga kilos habang naliligo. Bakit nga ba mahal kita kahit na di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sayo. Banat na panggitang lyrics ng kanta, habang tuwang-tuwa siya sa takbo ng love life niya, sa wakas akin ka na. Ang halik mo bossing, atet na ako, oh, ang halik mo bakit di mo pa ibigay, birit niya pa habang masayang naliligo. Sa pagkakataong ito, kailangang mabango ang hininga niya, dahil nobe vibes niyang matutuloy na ang halikan nila ng nobyo, pang-5 toothbrush na niya, halos maubos na ang laman ng toothpaste. Pati kasulok-sulukan ng gilagid kinadkad ng brush niya para walang germs na sagabal, napangiti siya nang makita ang mouthwash. Aniya habang nakinikinita sa balintataw ang advertisement ng mouthwash, agad na nagsalin at minumog. Napaso pa ata ang dila ko, ulags ka naman kasi bindang, dapat lagyan mo ng konting tubig, himutok sa sarili habang hinahamig ang dila. Mabilis na isinuot ang damit na binigay ng kambal, tutal ay halos magkasing katawan sila, lumitaw ang angking ganda, pagbaba niya ay nabulwagan ang kambal at ang fiancé nitong si Diego, habang yakap-yakap ang malaking teddy bear, agad na hinanap si Javier. Namataan niya ito na nakaupo sa poolside kasama ng ama, mabilis na lumapit sa dalawang lalaking nagtatawanan. Nalukot ang mukha nang makitang lasing na lasing ang kasintahan at pinagtatawanan ng papa niya. Nako anak, ayos pala itong boyfriend mo, bungad ng ama nang makita siya, paano ba naman kasi ay sumasayaw ito sabay kanta? Oo, kung ako ay iiwan mo, hek ayaw ko nang magising pa hek, kanta ng kasintahan, tawang-tawa naman ang ama sa pagpapakitang gilas na ginagawa nito. Pumapalakpak at mukhang enjoy naman sa panunod. Pasensya ka na anak, nilasing ko muna, inalam ko lang naman kung tunay ang pag-ibig sa'yo, mabuti naman at mukhang tumino na, kasi kapag lasing ang isang lalaki, hindi makakapagsinungaling na yan, akbay ng ama sa kanya, bueno, ikaw na ang bahala sa kasintahan mo. Tingnan mo lang, baka lumangoy din gaya ni Diego, tukoy sa kasintahan ng kakambal saka umalis ang ama. Hoy, aniya habang nakapamaywang sa sumasayaw pa ring lalaki. Tumingin ito sa kanya, nanlaki ang mata nito dahil lukot ang kanyang mukha. Oh love, nandyan ka pala, sabay yakap sa kanya, ano ka ba, bakit ang aga-aga lasing ka, sikmat sa lalaki habang inaakay paupo. Magaling tumagay si Papa, ikaw naman love, oh, bakit ang aga-aga lukot yang mukha mo, ang ganda mo pa naman ngayon, malambing na tura ni Javier sa kasintahan saka komendat. Abay ang loko kumikindat pa ngayon, nalasing lang. Napapantastikuhang turan sa sarili, tumayo siya at nakapamaywang sa harap ng boyfriend, hoy ha, akala mo mapapalampas ko ang sinabi mo, bigkas sa kasintahan. Naguguluhang tumingin ang lalaki sa kanya. Okay naman, wala namang mali sa sinabi ko malamay tang paring saad nito. Anong wala, bakit mo sinabing maganda ako ngayon? Inis-inis ang turan sa boyfriend kahit gusto niyang himagalpak sa tawa. Paano ba naman kasi ay ang masungit na amo ay parang batang tumiklap? Tama naman darling, maganda ka ngayon, ulit pa ng lalaki. At inulit mo pa talaga ha, turo sa kasintahan, so ibig sabihin pala, ngayon lang ako maganda, kahapon pala at bukas pangit na ako, ganoon, nakita niyang napakamot ng ulo ang kasintahan nang makita ang bulaklak na dala, napansin din yata nitong nakatingin siya doon. Kaya iniabot ito sa kanya, next time kung magdadala ka ng bulaklak, yung chicharong bulaklak na lang para may bulaklak na may chibog pa, sayang pulutan sana natin, aniya sa lalaki. Inabot uli ang tsokolate, napatingin ito sa kanyang hawak, imported, sa susunod kahit choconut na lang para marami, habang ngumunguya ako parang nasa ulap na rin ako, dagdag pang reklamo nito, at sa susunod, magdala ka rin ng teddy bear ha? Aniya pa nang maalala ang teddy bear na yakap ng kapatid. Hindi napigilan ni Javier ang mapatawa sa sinabi ng kasintahan. Saan pa ba siya, mata ko ang syota Agad hinayla ang kasintahan at napadagan ito sa kanya. Hindi na paghandaan ni Bindang ang paghila sa kanya.
Ay anak ka ng kalabaw, sambit sa kabiglaan, ibubuka na sana ang bibig upang pag-alitan ang kasintahan ng bigla siya nitong halikan sa labi, I'm not ready, anas ng isip habang pinagsasaluhan nila ni Javier ang matamis na halik, finally natuloy din, sabi ko na vibes na vibes ko, this is it, kilig ng utak nang biglang kumalampag sa tagiliran nila. Mabilis silang naghiwalay at nakita ang amang may hawak-hawak na dalawang takip ng kaldero, na siyang ginamit para kunin ang atensyon nila. Anak naman, bakit ka nagpapatuka agad, igting na turan ng ama. Tinuka ako kamot sa ulong turan sa ama nang balingan nito ang kasintahan. Ikaw lalaki, bakit basta-basta ka nalang tumutuka, ha, inis pang baling ng ama. Nakita niya ang reaksyon ng kasintahan parang bata itong pinapagalitan ng ama. Sabi ko, bakit basta-basta ka tumutuka, ulit ng ama. Wala rin itong maapuhap na sasabihin. Nagpatuka naman po siya tukoy sa kanya nito, mas lalong nalukot ang mukha ng ama. Ako ba'y niloloko mo lalaki, galit na tura ng ama, natakot si Javier sa sinabi ng ama ng kasintahan. Nako, hindi po papa. Nagbibiro lamang ako, aniyang nakangiti. Kinalampag nitong muli ang takip ng kalderong dala. Talaga bang ginagalit mo ako lalaki? Ubus-pasan siyang tanong ng ama sa kasintahan. Nakita niyang mukhang natakot ang kasintahan. Nako papa, hindi po pinapatawa nga kita nakangiting turan pa nito, parang naubos na ang pasensya ng ama sa sagot ng kasintahan. Nang dumating ang ina galing sa pag-eehersisyo sa plaza, may kinabibilangan kasi itong grupo para sa palagiang pag-eehersisyo every weekend. Ano na namang ingay yan Honorico, bungad ng ina nang marinig ang kalampag buhat sa hawak ng ama. Natatawa siya sa hitsura ng ama paano ba naman kasi, ay biglang parang batang pinapagalitan ng ina. Ito kasing anak mo, unang ligaw pa lang nagpapatuka na, sumbong ng ama, naman ginawa pa talaga akong pananggalang papa, hinaing ng isip. Nako Honorico, tigil-tigilan mo nga yan mas grabe ka pa nga hindi pa nanliligaw nanunuka na. Pambubuko sa ama nung nanliligaw ito sa ina. Naku naman Bernarda, huwag mo naman akong ibuko masyado, maktol ng ama sa kanyang ina. Wala siyang nagawa kundi napabaling-baling na lang ng ulo ng lingunin ang kasintahan, ay tulog na tulog ito. Nako Honorico, pumasok ka nga muna at may pag-uusapan tayo, bago mo naman maisipang paglanguyin yan ng naka-bathing suit, gaya ng kay Diego, natatawang sambit ng ina. Pinagmasdan niya ang kasintahang natutulog, napapangiti siya dahil sa wakas ay boyfriend niya na ito. Hay, ang gwapo talaga ng Hudyo, kilig na turan sa sarili habang di matanggal-tanggal ang ngiti. Naalala niya ang halik nito sa kanya, mabilis lang nadampi sa labi, hinawakan ang labi at inimagine ang halik nito. No darling, yes I know sorry, I love you Bindang. Sunod-sunod na yusel ng lalaking tulog na tulog sa tabi, ang Hudyo na nanaginip pa habang pinapagalitan ko, pero type ko yung huli, aniya saka ngumiti. Takot ka pala bulong sa lalaking natutulog, no I am not, banat ng kasintahan, napakunot ang noo niya dahil baka narinig siya nito at sinasagot na siya, no I'm not, just go Jessa, I love Bindang and I may change man already, hek, turan pa nito. Nagdiwang ang puso ni Bindang sa sinabi ng kasintahan, iba talaga ang karisma ko, pati panaginip kinakarer ko, natatawang saad sa sarili. Sikat ng araw ang gumising sa kamalayan ni Javier. Naramdaman niya na parang may nakadagan sa kanya dahil hindi siya makagalaw, agad na idinilat ang mata at mabulwagan ang talampakan ni Bindang, kaya naman pala anang ng isip habang hawak-hawak ang paa ng dalaga, tulog na tulog din ito. Maingat na umupo sa tabi ng dalaga, tinitigang mabuti. You're so beautiful Bindang, I never thought I could fall in love to a girl like you, you changed my life and I want to be with you for the rest of my life, I think it's about time to settle down, turan sa sarili. Mahina pero abot na abot sa malaking butas ng tainga ni Bindang. Naramdaman niya na kasing nagising ito, dahil sa paghawak sa kanyang paa. Napangiti siya sa tinuran nito. Naisip niyang lokohin ang kasintahan. Naalala niya nang nanaginip ito kanina. Kapal ng mukha mo bossing, ang pangit mo kaya. Kasing pangit ng ugali mo. Sa dami mong babae hindi ko na alam kung sino ang uunahin kong itumba. Baka kapag nagkataon ikaw ang mauuna, maliwanag na bigkas habang nakapikit.
Sunod-sunod na lunok ang ginawa ni Javier sa tinura ng nananaginip na kasintahan. Pangit pala, ha? Bulalas sa sarili. Natatawa na siya sa naririnig sa kasintahan, sumilip siya kung anong reaksyon nito nang titig na titig pala ito sa kanya, nahuli tuloy siyang nagkukunwari lamang. Huwag ka nang magkunwari, kita ko na yang mata mo, nangingiting saad ng boyfriend, pangit pala ha, ulit pa nito. Talaga naman aniya sabay tulak dito, hindi niya napaghandaan ang pagkapit ng kasintahan sa kanya, dahilan para mahila rin siya pabagsak sa swimming pool, ay palahaw nila hanggang tuluyan silang bumagsak sa tubig. Ay malakas na sigaw niya nang bumagsak sila ng kasintahan sa swimming pool. Takot siya sa malalim na tubig kaya kapit na kapit siya sa nobyo, mukhang tuwang-tuwa naman ang Hudyo sa nakikitang pagkakapit niya rito. Kasalanan mo ito, tapik sabay kampe sa nobyo. No, it's your fault, giit ni Javier sa kanya. Aba, nasagot pa aniya sa isipan sa kasamampa sa likod nito at pinilit itong ilublob. Habol hininga ito nang lumitaw, are you trying to kill me? Tanong ni Javier sa nobya. Iwan ko sayo, Anita sabay bitaw nang maalalang hindi siya marunong lumangoy, kaya agad siyang kumapit rito. Napangiti si Javier, mukhang takot ang nobya sa malalim, kaya kahit inisay kapit tuko ito sa kanya. Oh bakit ganyan ka makakapit, akala ko bay galit ka, tanong nito. Gago, kung alam ko lang lumangoy, kanina pa kita iniwan, buwisit turan sa isipan. Bakit masama bang yakapin ko ang nobyo ko? Sagot para hindi nito mahalatang takot siya sa malalim. Napangiti si Javier, if I know, takot na takot ka, aniya sa isipan saka pinulupot ang kamay sa baywang nito. Humanda ka sa akin pag nakaahon tayo rito, bulong niya habang nakayakap siya sa likuran nito. Huwag kang mag-alala, hindi na tayo aahon dito, natatawang sagot sa kanya, niyakap niya ito sa leeg tipong sasakalin. Sige, subukan mo lang baka hindi ka naabutan ng bukas, nakangiting banta sa nobyo, hindi na napigil ang tumawa si Javier, Bindang never fails to make her laugh, he really loved this woman. Tawa ng tawa si Javier sa sinabing iyon ni Bindang. Mula nang dumating ito sa buhay niya ay masyado na siyang nuwili at paminsan-minsang nangingiti mag-isa. Saka mabilis na sinagot ang sinabi ng kasintahan, okay lang mamatay basta kasama kita dahil pag namatay ako tiyak patay ka rin, sa akin ka lang naman nakakapit. Natatawang sagot niya sa kasintahan, naramdaman niya ang pagkurot nito sa kanyang tagiliran. Ouch, Bindang, malambing na tinig ng kasintahan. Mabilis siyang humarap dito at ngayon ay nakapulupot na ang kamay nito sa kanyang leeg. What do you think kung pakasal na rin tayo, sabay tayo sa kakambal mo? Nabigla si Bindang sa tinura ng nobyo, bigla siyang napabitaw dito at tuluyang lumubog, mabilis siyang kumampay-kampaay, dahil hindi siya marunong lumangoy, agad naman siyang inalalayan ni Javier. Love, what are you doing? Maang na tanong ni Javier sa pag-aalala. Agad na binuhat si Bindang at umahan. Pinundol ng kaba lalo pa at muling nanariwa sa isipan ang tagpong iyon. Inahan siya nito at akmang ima-mouth-to-mouth resuscitation ng damilat siya. Hahalik ka na naman, pumapangalawa ka ha, asar niya sa kasintahan. Bakit ka ba nang bibigla, kung mag-propose ka naman pumili ka ng magandang settings, muntik pa akong mamatay, banat na birada sa kasintahan. Oh babe, hindi pa naman ako patay awat ni Bindang sa higpit ng yakap ni Javier, pero kapag hindi mo luluwagan ay baka mamatay ako, ang higpit. Hindi ako makahinga, eksaheradang turan nito. Love naman, binigla mo talaga ako, bakit ganoon ang pangit, reset mo pag-propose mo, iyong handa ako ha. Hirit pa nito, alam niya na kung ito ang tumalak, kahit harangan pa ng sibat hindi pa paawat. Inis-inisan ka pa dyan tudyo ng kanyang isip, ewan ba kasi niya bakit sa kabila ng katarayan ni Bindang, ay tumibok pa rin ang puso niya para dito. Matapos ang isang linggo ay lumipad ang kakambal, at ang fiancé nito sa London, para makilala ang ibang relatives ng ama ng mapapangasawa. Tuwang-tuwa ang kakambal niya, dahil panay ang pambibida nito sa ginagawang preparation ng kasal nila ni Diego, mukhang pati ang kakambal na si Luna ay maayos rin ang takbo ng love life sa boss nito. Napangalumbaba siya habang nakaupo sa kinaroroonang terasa. Oh mukhang malungkot ang darling ko puna ni Javier sa kasintahan nang mapuna ang malalalim nitong buntong hininga,
Yamakap siya sa likuran nito habang nasa terasa. May problema ba? Hindi maiwasang tanong ni Javier. Naisip ko kasi, kailan kaya ako makakasakay ng eroplano? Malungkot na turan ni Bindang sa kanya. Matagal na niyang pangarap sumakay doon, dahil bata pa lamang siya, ay palaging sinasabi sa sarili na pagdating ng araw, ay sasakay rin siya ng ganoon. Ngayong na lamang lumipad ang kakambal, ay muling nanimbalik ang kagustuhan. Isipin pa lang na nasa London rin si Luna ay nalumbay na siya. Siya na lang sa kanilang tatlo ang hindi pa nakakasakay ng eroplano. Hindi niya maiwasang matawa sa sinabi nito, akalain ba niyang pati iyon ay pinoproblema ng nobya? Nabuwisit si Bindang sa tawa ng kasintahan, agad na siniko sa tagiliran niya. Oh aray, ano ka ba naman darling, ang sakit namang lambing yun, angal ni Javier sa kanya. Impakto ka kasi, wala namang nakakatawa sa sinabi ko, bakit ka tumatawa? Pag-alit na saad sa nobyo. Perk ba hindi pa ako nakakasakay ng eroplano pinagtatawanan mo na ako? Aniya na tila naiiyak, parang trip pa naman niyang magdrama ngayon. Oo na, hindi na ako mayaman, putol niya nang umawat si Javier. Sorry na love, I don't have any intention to offend you, mabilis na awat sa nagsisentimentong kasintahan. Javier naman kasi, wala namang nakakatawa sa sinabi sermon pa sa sarili. Naku love, huwag ka nang magalit kahit saan mo gusto, ipapasyal kita kahit sa langit pa yan, gagawin ko, anito, napakunot ang noo ni Bindang sa sinabi ng kasintahan. Hoy lalaki, kung sa langit yan, mauna ka na ayaw ko pang mamatay, pag-alit na baling sa lalaki. Darling naman, sabay yakap rito, what I mean is that, sa piling ko lang langit na, swab ang turan sa kanya. Haste, ang Hudyo sweet talaga pati yata dulo ng kuko at buhok ko kinikilig, sarap ng feeling, parang rebisco, kilig na turan sa sarili. Bindang, baka pwedeng sumabay na tayo sa kakambal mo, giit pa niya sa babae. Ang impakto na inggit pa yata sa kaibigan, napangiti sa naisip, sabagay, ikaw nga rin parang gusto mo pang mauna, osal sa sarili. Sige, wala sa sariling nasambit ito, nanlaki ang mata ni Javier, dahilan para buhatin niya ang kasintahan sa narinig na sagot nito. Lalaki, malakas na tinig mula sa kanilang likuran. Patay tayo nito, bulalas niya kay Bindang nang marinig ang dumadagundong na boses ng papa nito. Nawala lang ako ng konting oras, may pabuhat-buhat ka pa dyan, ikaw naman Bindang, baling sa kanya ng ama, ikaw, bakit hindi ka man lang nagpakipot ng konti, saad ng ama? Haste, panira ka talaga papa, pero tama ka dyan, habang natatawa sa naiisip. Tulungan mo muna ang mama mo sa loob, at ako muna ang cocker inyo sa nobyo mo, turan pa ng ama. Medyo nag-aalangan siya sa car inyong sinasabi ng ama, kaya parang ayaw humakbang ng nga paa. Kilala na ang ama sa ilang linggong pamamalagi sa bahay ng mga ito, katulad nila ay piliw ito, baka mamaya ay ipagawa rin ito ang pinagawa kay Diego. Abay anak, hindi ka naman siguro bingi, ano? Ubus pasensya na nitong turan kaya tumalima na siya. Ngunit bago umalis ay lumapit muna siya kay Javier, oh, huwag mong sabihing ikaw pa ang hahalik, muling banat ng ama. Papa, may sasabihin lang ako, turan nito sa kainilapit ang mukha kay Javier. Be ready, baka pagsuotin ka rin ng bikini habang gumagapang sa hagdan, bulong rito. Napakunot si Javier, pagtamblangin o backflip kaya pa niya pero pagsuotan ng biniki, at nag-apang sa hagdan baka hindi niya kayanin. Lalaki, tawag muli ng ama ni Bindang at nakitang wala na ang kasintahan. Nakatulala pala siya at hindi man lang namalayang wala na ang kasintahan sa harap. Natakot si Javier sa nakikitang mukha ng ama ng kasintahan, paktay kang Javier ka, ala Tiger Wood pa yata ang biyenan to be mo, anang nang isip, napalunok siya dahil hindi maalis-alis ang kunot sa noo nito kahit todong ngiti na siya. Ikaw lalaki ka ha, nakakarami ka na, wika nito, hindi niya napaghandaan ang biglaang pagsigaw nito, halos lumabas ang puso niya sa nerbiyos. Bakla ka ba? Sigaw nitong tanong, opo, hindi po, biglang sagot dito, nakita niya ang pagsilay ng ngiti sa lobby sa sinagot niya. Buisit, bakit ko ba naman nasagot ng oo? Aniya sa sarili, Javier bakla, tudyo ng isip. Mabuti naman at nagkakalinawan tayo binata, anang ng kausap sa kaumakbay sa kanya.
So ano bang plano mo para sa anak ko? Alam kong pasaway siya pero sana ay mapagpasensyahan mo siya ha, pagpapayo nito sa kanya. Paano mana sa inyo, bulong niya, biglang lumingon ito sa kanya ng pagalit. Naman, ang talas pa yata ng pandinig, narinig pa yata ako, maktol niya sa sarili. Kung gusto niyong humabol kina Diana at Diego, ay okay lang sa amin, basta alam mo ang mangyayari kapag pinaiyak mo uli yang si Bindang namin, pagbabanta nito sa kanya. Mahihiwalay yan, dagdag pa nito habang nakatingin sa baba ng kanyang puson. Paktay, nangingiting saad sa sarili. Wala pang junior mukhang mamimalegro pa ang aking kinabukasan, hindi mapigil ang turan. Bueno, kung ano ang pasya ninyong dalawa, ay okay na sa amin ang aking asawa, wika ng ama ni Bindang dahilan para mapangiti siya. Masayang masaya siya dahil ibinigay na nito ang blessing para mapakasalan ang anak. Sa susunod na linggo ang itinakdang araw ng engagement party nila kasabay ng pag-uwi ng mga kambal nito. Masaya siya sa kaalamang malapit na siyang maging Mrs. Javier Cervantes Walter. O diba, sosyal, aniya habang